Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle! Dagol! And Tita Tanya Chinita. Iniwan po kami ng Pakistani kong asawa. Feel good morning po. Call and tits. Pati na rin sa lahat ng nakatutok, nanonood, nakikinig ng programa. Mga katas ng nakalipas. Isa nga po akong OFW sa Pakistan. At dito ko po nakilala ang tatay ng aking 2 anak. Siya nga pala si Akmal. Ang ibig sabihin nun sa Pakistan ay perfect or complete. Kaya perfect po siya sa akin at kinimplit niya naman ang buhay ko. Pati na ng aming 2 anak. Tapos iniwan, ano yun girl, napaka-contradicting naman ang sinasabi mo. Gaslight ka pa dyan. Tumira po kami sa Pakistan ng 4 na taon at dun po kami kinasal. At dahil sa gulo sa Middle East, napilitan kaming, ano ba yan? Umuwi na, hindi nalunok ng maigi. No? Napilitan po kaming umuwi ng Pilipinas at sumama naman si Akmal. Pero hindi niya gusto dito. Hindi niya gusto yung kultura, halos lahat di niya type. Kaya gustong-gusto niya pong bumalik ng Pakistan. Pero ako ayoko dahil gusto ko safe yung mga bata, pati ang aming buong pamilya. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. No. We go back to Pakistan. But why? Siguro. Assalamualaikum. Malaikum salam. We go back to Pakistan. I don't like here. I don't like Philippines. Go back. But your country, my son, daughter, we go your back to... country has war. Always war. Boom, boom, boom. No, boom, tarat. It's okay. You'll be fine. No, will not be fine because they're always bombing. Ratatatatat. No. My son. I don't... Mama, ayoko sumama kay Papa doon. Mama, I don't want. Dito lang tayo sa Pilipinas, Papa, Mama. No, Papa, no. Nahi.
We go to Pakistan, okay? No, we don't want. There's so many bratatatat there. Pang, pang, pang. No, I want to stay here. I'm safe in the Philippines. I want. Okay. If you don't want to come with me in Pakistan, I will leave you. And you know the drill. If I will leave you, What do you mean? we'll be forever separate. Don't do this to us. Because you will not go with me, your family. Because it's dangerous there. What's the problem? Isn't it? Min apsay mahabat kartahon. I love you. That's I love you. I forgot the language. I forgot language. No. Tagal dito, Philippines. Tagal, Philippines. Maniwala sana ako. Ako hirap na hirap dito. Hindi ko alam ako ba Chinese o ako Pakistani. That is why. Identity crisis. Apa! Tingnan mo. Ako Korean. Ako Pakistani. Apa! Ama! Ano sa'yo? Sama ng Pakistan. Ayoko dun kasi. Ayoko dun, Mama. I don't want there. There's so many, Okay. monster truck, no! If you don't want to come with me in Pakistan, I will leave you, okay? Again and again? Ulit-ulit. Again and again. Nakakapagod na. Are you tired, Apa? Ako Pakistani, hindi ako Korean, ha? Ikaw salita ayos sa akin, ha? Nalito ako Chinese, ako Pakistani. Pero ako win na, ha? Kaya, Wow, fluent. bahala. Kayo bahala. I go back. Do not leave us. No. Papa, we need you. Papa. Apa, kansamnida. Mama, don't do this to us. Bitiw. Maniwala. Let go. Let Let it go. go. Bisa. Bisaya din ako. Bye-bye. Papa! Kunin mo na ang lahat sa akin. Matapos po ang araw na yon, wala na kaming balita tungkol kay Akmal. Kaya niyo yun, di ba? Iwanan yung mga bata at ako. Hindi rin po kasi yun ma-social media, kaya hindi ko alam paano kontakin. Kilala ko po si Akmal. Kaya hindi na ako nag-expect talaga na babalik pa siya sa amin. Tinanggap ko yon at nag-move on po ako at mag-isa kong tinaguyod yung dalawa naming anak. At para matustusan ko yung dalawang mga bata, nag-aangkas po ako. Opo. Wow, big bite. S-Lex. At pag may nag-order ng biryani, nagluluto na rin ako po, sideline. Mama! Papa! Ano yun? Kotse? Nalilito na. Mama,
Kamusta po yung biyahe niyo, Mama? Mama, Pag-angkas niyo, pagod Mama. ka po. Mukha ka pong haggard. Sobra kasi. Kailangan ko mag 12 hours ng biyahe kasi may mga bayarin tayo dito eh. Alam niyo naman, ang laki ng kuryente natin. Tsaka yung upa dito sa bahay. Pasensya na kayo, gabi na ako nakauwi ah. Mama, okay lang po yun. Si Kuya Junjun, kinakain niya yung biryani na order. Mama, gutom na kasi ako. Ba't mo kinakain yun? Kuya Junjun, business yun ni Mama eh. Mama, Tapos- diba may sobra naman yun, kaya kinain ko yung biryani, Okay lang Mama. yun. Alam, kaya nga ako naghanap buhay para may pangkain tayo. Okay lang yun, Junjun. Thank you, Mama. Tsaka, Mama, binalot na po namin yung order, Mama, na sinabi niyo, Mama. Opo, nilagay po namin sa mga paper plate. Tapos, Bakit doon nilagay dapat doon sa mga styrofoam? kasi bad po yun sa Mother Earth. Dapat po sa paper plate. Tsaka Mama, tinikman namin isa-isa. Okay naman, wala po lason. Wala At namang tsaka, laway, Mama. Mama, at tsaka, dinagdagan po namin ng parang kulang po sa laurel. Tsaka paminta, Mama, nilagyan namin. Nilagyan po namin dahong laurel tsaka buong paminta. Kayo talaga, baka mag-iba yung lasa nun. Oh, may Mama, tumatawag, Mama, yung suki mo. Tawa dyan. Yung Rogelio Tawa ba ng yan? tawa, gusto mag-asawa. Teka lang, sasagutin. Ito yung may order sa atin ng ng 300 packs. Wait lang ha. Maganda ba ako? Tatlong order, Mama. Tatlong order. Tatlo lang pala. Maganda ba ako? Mama, Mga- tutuloy pa ba natin? Okay. Hello? Hello? Kumusta? Sir Rogelio. Ay, Rogelio na lang, wag na mag-sir. Hindi Babe kasi na lang. ko... Ha? Kasi... Apaka mabaero naman yan, Mama. Babe na lang daw. Ganyan na ba talaga ng lalaki? Ano na lang ha, pa-deliver na lang nung Ay, oo. tatlong in-order kong biryani. Nagustuhan mo talaga yung timpla ko, no? Oo. Kasi nag-repeat order ka eh. Siyempre, masarap yung, mo Yung? yung biryani mo. Mm-mm. Nung natikman ko yung biryani mo, sarap. Nasarap talaga sa biryani mo. Kami po nagbalot nun, Sir Rogelio. Opo. Okay po. Ganun ba? Sige, dahil dyan, bibigyan ko rin kayo ng tip. Hala, wag na po 500. Para may pambahon Wag po kayo. 500 ah. Uy, nakakaya ko naman. Kahit 1K po. Ayaw, wag na po 1K. Sige, akong bahala sa inyo. Kayo talaga mga bata. Thank you po. I-deliver na lang po namin. Kaso po patali muna nung aso nyo. Lagi po kaming niyaabol sa harap. Mama, ikaw na lang mag-deliver. Kaya nga, Mama. Sige, sige. Suki ko po talaga si Rogelio ng biryani at halos linggo-linggo po yan nag-o-order at maramihan. Ayoko naman pong maging asyumera na bet niya ako pero mabait po talaga siya sa akin pati sa mga bata eh. Hanggang sa nagka-chat po kami pagkatapos kong maghatid ng biryani. Hello, sorry ha, tumawag na ako kasi hirapan ako mag-chat eh. Pwede bang pa-deliver ulit ako ng tatlo? Yung naman, yung mutton, yung kambing. Oo, gustong-gusto ko talaga yon. Tapos, Sige. tatlong kambing, 2 chicken na biryani. So 5. 5. Tapos, dali, may good news ako sa'yo. Okay? Ano Thank yun? kita ha. Dyan mo na lang sasabihin? Oh, dito na lang. Sige, sige.
Sige, paantay na lang Okay. Tao po. Tao po. Deliver po. Ay, Ay. Sir Rogelio. Huwag naman, sir. Pasok ka. Hindi, dadalhin ko lang pasok to. ka. Okay lang. Pasok ka. Hindi, mabilis lang ako kasi. Hindi, usap pa tayo eh. Tungkol saan? Basta. Halika, pasok ako kumaya. Sige. Wala naman dito eh. Thank you sa laging pag-orderan. Nahihiya na ako sa'yo. Baka kasi naaawa ka lang sa akin, kaya order ka ng order eh. Anong naawa? Di ba kasi signal mama ko? Ano naman ngayon kung signal ma'am ka? Baka kinakaawaan mo lang ako, kaya nag-order ka. Masarap yung biryani mo. Talaga? Gusto ko pang tikman lahat ng biryani mo. Gusto mo yung biryani ko? Oo. Juicy ba yung biryani ko? Juicy yung biryani mo. Makatas to. Kaya nga. Tsaka, masarap ka magluto. Saka may good news ako sa'yo. Ano yun? O nga pala, may sasabihin ka nga pala. Mag-order ng 300 sa opisina. 300 na biryani. Pinatikim ko kasi sila boss eh. 300? Oh, huwag mo sabihin sa akin, di mo kayang gawin yung 300. May event kasi kami, sabi ko, tikman nyo to, ito na lang food pack natin para naka-pack lunch na siya. 300? 300 na biryani. Siyempre, kaya ko yun, no? Juicy pa ba ako? Kita na yan, tatanggihan ko pa ba? Hindi. Thank you, Thank you, Rogelio. Hindi ko alam paano paano makakapagpasalamat sa'yo. Ang lambot ng biryani. Ganyan ba yung mga lalaki talaga? Pag gusto mo malambot. Di, kasi, sinasabi ko lang na walang ano man yun, at saka... Thank you. Sorry, napayakap ako kasi pwede naiyak isang ako yakap. kasi hindi ng pangangailangan ko ngayon eh. Iyakapin ko siya. Kasi, aminin ko siya, gustong-gusto rin kita. So, anong gustong... Pwedeng malaman... Kung may chance ba ako sa'yo, tanggap kita, okay lang sa akin yun. Kaya baka binibila ng maraming biryani. Oo, kasi gustong-gusto kita, para araw-araw kita makikita. Di matitikman mo na yung special biryani ko. Yan. Pinakaabangan ko. Mahal mo ko? Mahal Kahit kita. signal mama ko? Kahit signal ma'am ka. Mahal din kita, Rogelio eh. Talaga? Nahiya lang ako eh, pero thank you na-appreciate ko. Salamat. Matutuwa yung mga bata kasi favorite customer ka nun eh. Salamat. Mahal kita.